Hi guys, welcome to my channel Ituturo ko ngayon sa inyo kung paano nyo malalaman kung kayo ay makakaboto ngayong darating na halalan Kasi importante po kasi guys na malaman natin na tayo ay makakaboto ba o hindi para hindi masasayang yung oras natin na pupunta sa eskwelahan Kaya guys, tutok lang susunod na yung ituturo ko sa inyo Babo! ayan guys pupunta tayo sa google din search makikita natin isi search natin yung komilik pressing finder 2022 since na naka search na ako ikiklik ko na lang siya din makikita natin yung official kumilik website commission on election ito yung ikiklik natin Yan. May makikita tayong this website does not use cookies. Yan, iko close natin. Tapos may makikita tayong 2022 national and local elections. Gun ban. Local search code review. Ballot face template. Certificate of candidacy. Voter registration. precinct finder. Ito yung pressing finder, yung pinakala sa baba. Ito yung i-click natin. Then, Iko-continue. Iki-click natin yung Local Philippines pag nandito tayo sa Pilipinas, Overseas pag nasa ibang bansa tayo. Yan. Din ilagay natin yung first name, unang pangalan. Halimbawa Juan. Apelyido. Magtanggol. Ay, middle name pala, magtanggol. Apelyedo, last name. Tamad. Halimbawa lang to guys ha. Yan. Then, ilalagay natin dito, pipili tayo, i-click natin yung parang arrow na nasa dulo, sa silik, yung lugar kung saan siya nakarehistro. Halimbawa, nakarehistro si Juan sa NCR, Sikan District, Mandaluyong, Marikina, Pasig, Quezon City, and San Juan. I-click natin yung NCR, Sikan District. Then, pipili tayo dito sa City Municipality. Then, i-click natin yung parang arrow sa dolo. Then, pipiliin natin yung Quezon City. Yan. Then, dito sa CAPTCHA, i-click natin yung parang box para mag-check siya yan then search in makikita natin dito confirmation are you sure you want to proceed with the uh, information you have entered then if there are correction that have you made, to be made you may still edit your information data privacy notice please be reminded that no personal information is being stored in the database Your personal information are only being used to search and verify your voter registration. Yan. Poproceed lang natin siya. Yan. Dahil si Juan Tamad ay hindi siya nakarehistro, ang nakikita natin dito ay no record found. Yan. Pag hindi kayo nakarehistro, ito yung makikita nyo, no record found. If kayo, kung kayo ay nakarehistro tapos nakakaboto naman kayo bawat election, ay yung makikita nyo dito sa baba, yung status dito ay active. Active yung makikita nyo. Pero pag kayo ay hindi na nakakaboto ng dalawang taon pataas, ay ang yung makikita dito ay deactivated. Deactivated yung makikita nyo. If kayo ay nakaboto yung last election, tapos yung lalabas dito ay no record found. Pwede kayong pumunta sa Comelec office. Tapos i-verify nyo doon bakit wala kayo sa present finder. Kasi minsan din kasi sabi ng Comelec. Kaya hindi nyo makahanap yung record nyo or active ba kayo or deactivated. Kasi minsan, nagkakamali yung spelling sa paglalagin. Kaya pupunta kayo doon, magdadala kayo ng valid ID. Papakita nyo doon kung bakit wala kayong nahahanap na record. Then, kung nakapagboto naman kayo last year, tapos mahanap doon, na nandun pa rin kayo. Kaya wag kayong mag-alala guys, kung no record found kayo, kung nakaraang taon nakaboto kayo, tapos no record found yung makikita nyo, wag kayong mag-alala, pumunta lang kayo sa Comelec at magtanong kayo doon para mabigyan kayo nila ng linaw kung ano ang nangyari. Yan guys. Sana ay nakatulong ako sa inyo. Madali lang itong i-search guys. At saka walang kahirap-hirap to guys. Ayun guys, sana ay ako nakatulong sa inyo kung paano nyo malaman yung status ng voters registration nyo para hindi kayo mag-alala kung makakaboto pa ba kayo o hindi. Ayun guys, good luck din sa inyo kung sino yung napili ninyo, kung sino yung nagustuhan yung iboto. At sana manalo yung iboboto nyo para maging masaya kayo in the future. And then thank you guys for watching.